tinalas na lamaw. Nalaka. Okay, si Sabam. Nagatugataang malamaw. Sa di pala. Sag. Mabali na din Andres. Laman tiyan bit lang agay. Tsaka nalaka eh. Sige, kawal gumatahin. Napiruran kita. Yung gaya, mong paggatang ko. Kanta ka. Gumatang. Aw, magahan paggatang na. Tangin na eh. Utang manan, utang lang kudara ka. Utang pitipulutan. Kastang mo ito pinagbiyagan. 50-50. Gusto mo, 50-50 kong buhay mo. Ang juicy mo naman. Hindi ka naman po. Dapat sa'yo 50 pesos lang. Oh, kasi bang nagkaroon kanya ko. Kanya mati ka. Ano? Ay, ang init ng panahon ngayon. Oh, yeah. Pag-walis na nga lang. Kumusta nga tama ni Mercedes ko? Sana. Apix Jai. Pinakapistita, pinabrando. At kindig pigwalwalis. Hindi talaga dul-dul natin na brando. Oh no! Pagkatatak, isang taon tilang yung katatak. Brando sa tanghali. Brando sa gabi. Brando sa tanghali. Brando sa gabi. Brando sa tanghali. Brando sa gabi. Brenda Gayam, ha? Hoy, Brenda! Baba mo na yan. Sayang ang tato. Huwag ka maingay. Atin-atin lang to. May pabrando ka pang nalalaman. Brenda ka rin pala. Huwag ka maingay. Baka may makarinig. Mas maganda para may makarinig. Susubong kita kayang tisbaak. Huwag naman. Huwag din sasabihin yung sikreto ko kay Bakat Andres ha. Atin-atin lang to. Sige, pero may isang kondisyon. Ah, sige. Ano ba gusto mo? 150? 250? Sige. Sabihin mo. Oo, kasi bang naban po ng kanya ang kwartang. Subang ka guys. Kano ba gusto mo? Tataasan ko na. Price the limit. 450? 550? Ano? 50-50. Gusto mo, 50-50 kong buhay mo. Ang juicy mo naman. Hindi ka naman po. Dapat sa'yo 50 pesos lang. Oo, kasi bang nagkaroon kanya ko. Kanya mati ka. Ano? Kung magalit, lalo kang pumapangit. Okay sa bam iba manibak sa kanan Andres, tapos buganda ka dito. Huwag naman. Ano pa gusto mo? Sige, sabihin mo. Bibigay ko. Sa kapatid mo, si Mercedes. Bakit? Ano kailangan mo kay Mercedes? Andito naman ako Nagkulit ka niya. Hindi mo ba akong tulungan? Magkabalikan kami ni Mercedes. Sige, yun lang pala eh. Basta huwag mong sasabihin yung sikreto ko kay Bakat Andres. Para hindi tayo malat. Yan, magkakasundo tayo dyan. Sana Nasaan si Mercedes? Palabasin mo nga. Wala siya, may pinuntahan. Bumalik ka na lang sa susunod. Ganun ba? Yung sinabi ko huwag mong kakalimutan. Oo, Pogi. Yung sinabi ko huwag mo kakalimutan. Sige, dyan ka na. Ano palang papangalan ko sa'yo? Brenda o Brando? Brenda na lang para mas maganda. Ikaw, ano pangalan mo? Just call me the MC Ball. Bagay sa yung pangalan mo. Dempsey Balls, Ball Balls, Ball Balls, Ball Balls. Bitaw mo naman kamay ko para makalis na ako. Sige, pwede ka na umalis. Ako nang bahala kay Mercedes na sabihin ko na pumunta ka rito. Sige, pagpatuloy mo ng pagwalos mo, Brenda. Ayos, tapag-asa ko. Pagkabalikan kami ni Mercedes ko. Oh, patakam. Buyok. La. Hay! Buyok siya. La. Papalam. Hawan. Nagpagdapagnak lang.
Pag na, napang ka man nagtakaw rabungin na ya. Hindi po. Makauma, sa bunganit, sisap sa pula. Dapat yan makita mo sa bunga na. Kita mo na eh, umubuha na. Baga kita kanya da. Nabaklan ni barang daw. Abay, kasi pinagkita mo kanya may. Ito pang panunutan. Hawan, nagdaya. Martara kayo mate. Oh yeah. Gawin si kaman ti uminom ti kanayon nga tubay to. Happy, pang pagwapo titubay tao. Kuwain, ngam depende no sino timinom. Yung mangkur titubay tao, tagumapo ka. Din bagay ti uminom ti tubay to. Pang suktong ka lang. One rice. Woy, Pinyay suktaw, maninumajay. woy, manino majay. Isok mo tang iwa mo. Tapos itong lang. O, ajay ti, shot, tong. Tungang. Ewan niya, suktong. Ilasa na yan, Dray. Kung tsaka mo Tsaka pa yung mamininom mo sa jay. Tsaka mula sa na jay. Iba ka damagam. Mukis sa bayo, pag ayaw na naimas, di pigam na ramanan. Oh, dino kahit mo kayong tayo gumatang, ta ramanan tayo. Pagkatang tayo rin suktaw. Kutray tayo dyan ako hardware. Kung saan di Mercury, di ba? Wen, amok ko, yarduri pagkakatangis niya ka. Gayam kayong kagumatangin Sat na nga, ang pagkatang ka. Kumutang ka pa na hardware Papautang na jay. Sige, crowd. Pagbaring pautangan dak, urang dat kitay. Madidito yan. Magpagsi dito. Gila balay yun. Sige, para kumutangan. Nangay pulutan tayo. Ewan niya. Ewan. Wala tayo nga bibidyo ni Bahak. Mabalin na dyan. Magaling ka siguro aja. Kanain din tayo. Ayun na, Arjine, kapitutan. Patakam. takalajay. Woy, barako ata. Ayun na. Matigbalin natin! Matag ng sabalin! Matigbalin na yun, Andres. Alanganin na dyan. Nagsayang yun. Barako pa yung mga dajay. Nung di kalman tayo pa kung nakita tayo. Dito ako mga pulutan tayo. Oh, di tayo may sabadik. Hindi ron. Sige, siya lang tumis karten. Para gumatang tinalas na lamoy. Tinalas na lamay. Tinalas na lamoy. Nalaka. O, kisi sabam. Nagatugataang malamoy. Sadyo pa yung Sag. Mabali na din Andres. Laman tiyan bit lang aday. Tsaka nalakay. Sige, gumatangin. Napiruran kita. Yung gaya, mong paggatang ko. Kanta ka. Gumatang. Aw magahan paggatang na. Tangin na yun. Utang manan, utang lang ko dara ka. Utang pitipulutan. Kasang mo ito pinagbiyagan. Pagreklamo ka pa lang. Anak kaya mo. Makaraman ti syotong na maday. Di nan sa kahit Andres. Intan. Ano, madikat. Para kumutang na eh. Ano, mampatad yung balay ko datim sa'yo. Wala yung talagyayan. Sige na. Han? Inumak mo lang ka. Oh yeah. Masadya. Kumabok siguro, makainumak sutaw. Ha? Talaga, may.